Gusto mo rin bang magluto ng ganito? Mapapa-extra rice ka sa sarap? Kaya tara na, tao na tabay. Welcome sa ating munting channel. Magluluto tayo ngayon ng isang malutong na crispy pata. Pero bago natin simulan ay shoutout muna kina Mark Pax, Jason, at Dudong Janjan. Manatili at sumubaybay lamang po kayo sa ating munting channel. Ito po ang kumpletong listahan ng ating mga ingredients. Simulan na natin. Maglalagay lang po tayo ng tubig sa ating kawali at ilalagay na rin po natin ang ating pata ng baboy. Ilalagay na rin po natin ang ating bawang, sibuyas, paminta, at lagyan na rin natin po ng asin. Pagkatapos po nating mailagay ang mga yan, ay takpan lang po natin. Hintayin lang po nating kumulo hanggang sa lumambot po ang ating pata. Babalik ta rin lang po natin. Takpan po natin ulit hanggang sa lumambot at pwede nang iprito. Tayong dalawa'y nooy nagsumpaan, nasadyang ikaw lang at ako ang siyang magmamahal. Sayang lang ang pagmamahal. Lumambot na po ang ating pata at pwede na po nating itabi muna at magpapainit lang po tayo ng mantika. Isasalang na po natin ang ating pata. Hihintayin lang po nating magkulay brown. Babalik ta rin lang po natin. At maghintay lang po tayo hanggang sa maluto. Kaya pwede na po nating iserve ang ating masarap na crispy pata. Kaya tara na, kaon na tabay.